Sa inyo mga manlalarong manyakis, ako nga pala si Paulo. Pasensya na ginagawa ko lang yung para lumaki akin dede para panoorin nyo ako. Ngayon, sisimulan natin daanan muli ang mga manlalaro, mga memes ngayong linggo. Dahil mainit ang gaming community ngayon sa mga drama nila, gusto ko muna daanan natin yung mga nangyari ngayon. Welcome to Mobile Unboxing PlayStation Pro. Mateo. Uy! Mateo? Di ba ito yung asawa, driver ni Zara? Kaya driver kasi nga diba race car, ano siya, may siya sa race car. Alright guys, what do we have here? We're gonna be unboxing something. We've got, let me take this out. Ta-da! Uy, God of War tsaka Last of Us. I tweeted, Pre, dahan-dahan lang! Kala niya parang karne ng manok yung dala-dala niya. Instagram story, I wanted a PS4 and I was asking people where to get PS4. Anyways, PS4 ka na. Congrats, man. so the PS4 I decided to get was Saya yan. Pro. Pro gamers. Yeah. So PS4, thank you very much. Let's see what it comes with. Ba't binigay sa kanya to? Oh, Paolo pala pangalan ng kapatid. Ako yung kapatid niya. Hindi nyo kasi alam. Binigay ko to sa kanya. Pinadala ko sa kanya to eh. What's papers? What game do we have Pero here? kailangan mo kumalma. Ooh, Gran Turismo, baby. Oh. Oh, Final Fantasy! Yes! Final Fantasy. Let's see what we're gonna do with that. Pre, pwede ba dahan-dahanin mo naman yung minamaltrato mo yung mga CD? Relax lang, pwede mo i-ganon, no? Di mo naman kailangan ihampas. Kahit... And this is... Ano ba gusto niya parating na cool siya? Nag-ito siya gumalaw. Ganito ako gumalaw! Walang control! Here. Lalaki ako Alright, eh. let's open this PS4. I just want to tell you guys a little something. The last PlayStation I've ever had in my life was the PlayStation 1. I was like, Tunog pa lang. Narinig ko hanggang ngayon sa kaluluwa ko. PlayStation ever. My brother, he's got a PS4. I bought him one. And yeah, he loves it. And I think because of the ECQ and the quarantine, he persuaded me to get PlayStation. So here it is. We've got a PlayStation. Oh, pati yung aso ayaw na. So, we've been unboxing Ginagawa this ko. unboxing video. What is this here? 2 years Sony Philippines warranty. Please keep the sleeve Ewan, ito for panoorin. extended Ang warranty sakit, man. service. What the... I just broke it. Sorry. Anyways. Oo nga eh, mukhang hindi ka sorry. Hindi to unboxing, destroying the PlayStation Pro pack. Yep, I'm not good at unboxing. This is my first time, so Oo nga. maybe later I can learn. Alright. Napakahirap matanggalin doon. Naiintindihan ko kung rapper ng mga sa Pasko, eh, di ba? Mga hindi mo marunong ng mga tita magbalot ng mga regalo. Parang, sarap pa sa akin yan eh. Dahan-dahan lang. Alam mo yung nararamdaman ko sa akin kasi bumili ako syempre ng computer. Yung dala-dala ko pa yung buong kahon. Tapos kahit ako na yung managlag sa kanal, wag lang to. Sabi elitista ako eh, pero ako lang ba yung nasukat doon? Software only. So, Gusto ko napapagod. Huwag mo sisirain yung kahon. Pag ito sinira mo. Tangin talagang binabagsak na lahat. Sana hindi mo rin ganyan binabagsak si Sarah. Ito ka sa kama! Uy, na yung Last of Us, saka ano. comes with... Babato na naman yan. I heard God of War was such a really nice game. Everybody's been playing this game, God of War. Ay, hindi naman, takbo lang. Maraming issue ngayon sa Last of Us, di ba? Parang hindi yata maganda daw yung... Nawiwind ako pag laging binabagsak niya yung mga gamit na ganyan. Just help unbox. Ano, gano'n mo! Get that. This. Hinay-hinay na di ka nagmamadali. May taxi ba sa labas? Ano to? Tahan-dahan lang, electronics yan. This is PlayStation. Ay, ang bato mo na yung box, sige, kung gusto mo. Free games. We've got our PS4. Tahan-dahan lang, parang ako na. Mateo! That is bad Di Chelly, ha? I'm really excited too for the PS5. This is coming out soon. Look at that beauty. That there, that over here. Pwede po mas maingat, pero sige. Two controllers. Pre.
Why over here? Kada galaw niya, sumasakit ang manlalaro kong mga dede. Hindi ba wag mo na ilapag lahat sa PS na sigurado may gas-gas na yan, imposible wala. Now it is time to go to the TV room and install this and play. Please. Hey guys, thank you very much for watching my first ever unboxing Okay, video. yun yung first and last mo, Mateo. Sigurado naman matututo rin yan. Sigurado naman sa cancer na komunidad dito sa YouTube, alam ko naman na tuturuan niya ng mga nag-dislike, sasabihan na yan. Ano, tingnan natin yung mga comments. First unboxing. Pare, parang anak niya rin. Siguro sa dami ng pera niya, para lang siya bumili ng flat top sa sari-sari store. Parang, kaya akong bilhin uli 10 beses yan. Pero ako 10 race car dito, sakyan ko pa yun eh. Sagasaan ko pa yan ng mga race car ko eh. Pero ayun, medyo sukot. Medyo na panoorin yun. Literal na sinipon ako, halos naiyak ako sa mga pinalo. Okay, kala dyan PS4, dito unboxing ha. Harassing the PlayStation Pro. Mukhang gusto ni Sarah ng rough. Joke lang pa, pamilya po kami channel. Ikot lang, ikot. Manood kayo na ads para may pambili rin ako ng PS4 na pwede kong pagbigatan ng kamay kesa babae para hindi ko samahan si Marlo. Ito na lang laruin mo from gaming memes problems. Ito na laruin mo, Gudeo talaga. Mateo, pwede mo hampas-hampasin yung piso kahit pasabugin mo dun sa sahig. Ito na lang laruin mo. Sunod. Kasi ba? Naamoy kilibag sa puting monoblock na yan. Ito na lang ang Predator. Ito ang gaming chair na para kay Mateo. Kahit ibato-bato mo yan, i-unboxing mo yan, pwede tayo bumili ng 100 pa niyan. So, 120 FPS tong gaming chair na to. Pamkim mo lang. Sabi ko kay ate, The Last of Us, hindi lang. Magaling. In-edit ba niya to? Nilagay lang niya. Magaling. Very witty po. Kahit hindi ganun kaganda yung nangyari sa The Last of Us, ito na lang, panoorin mo na lang ito kaysa maglaro ng The Last of Us na to. Sunod. So, nakaupo siya eh. Nakakandong siya dun kay yung sa Lord na yun eh. Adrian. Mga may yan, horror game ng mga patay na memes. Maraming salamat! Sunod! Pampamilyang riser. Yung mga bata na nagpa-flex sa kanilang bahay. Sabi na, ito wala ka dito. Lagot ka, meron na akong 50 na diamond axe. Meron ako enchantment 100. Sunod. Same energy. Ito ang gaming sa kulungan. Confirmed kay Marlo Leche. Ito dapat yung mga mukhang binabalibag eh. Mateo, pakibalibag nga ito. Si Marlo Leche. Sunod. Ano to? From too long is Destruction 999. Ano ginagawa mo, Hammerman? Mga concept talaga sa gaming community. Kaya mahal ko ang gaming. Mga kupal kayo lahat. Ba't yung maginugulo si Hammerman? Pangurin mo siya para mamaya madali mo na siyang malulunok. Tapos na to eh. Paggago pa kayo lahat. Nananahimik si Hammerman. Gusto niya maglaro ng Mobile Legends gaming ng 140 FPS. Ba't yung pinakikailaman naman lalarong ito? Sunod. From Mio. Actually, hindi po kami nag-party. The Sims Diba, ba to? yung mga tauhan ko po na dumalaw. Magmanyanita. Eh! Tatanggapin. Anong- Ano yan? The Sims So, 69. ganun po talaga yun. Yung mga nagbigay ng cake ay Kailangan ko ng source pack nito. sa... Paano to gawin? Busy rin kami pag monitor. Gusto ko isa lang yung mukha ng lahat ng mga ano. Voltes Mark! Puta yung attention sa detail. Na pinos. Okay? Wag mong pinaglalaroan ng aming puso. Maraming salamat. Sunod. From Tilted, bigas namin boss. Napapunta siya sa Shadow Realm. Sunod, maraming salamat. Sikto. Buti pa to, si Henry Lelebama. Ito yung mga kalaro niya. Diba, nung wala pa mga com shop, wala pang internet, wala pang ting. Ito ang mga kalaro ni Lolo Enrile. Ayun na, tama na. Sunod! Pikachu, i-shot mo. Kaya pag sunod-sunod na talo ka sa isang laro, mapapainom ka rin tulad ni Ash. Paano mo minaltrato yung mga Pokemon mo, Ash? Sunod! Ikiuso lang. Yung gumamit ka din ng face up para makasabay sa uso.
Nakakasama din na loob yung kanina ipinamalas ni Mateo. Assault. may kasama na si Marlo sa kulungan. Ano to? Ginagawa mo, ba't pinagpalit mo? Si Tita Ed tsaka si Tito. Bakit si Tito Rose kumukha niyo nagbuhat ng yelo dito sa amin? Sunod, ayoko na. Sila natin to. Ano to? From Sad Boy. Pag to, pinakitaan ko na hotel. In love to. Ito ano ba to? Mga Mobile Legends. League of Legends ba to ng mga hero? Hindi ko to kilala. Okay, hindi ako naglalaro lagi ng League of Legends. Pabuti mo tong 30k, maglalaro pa tayo ulit. Sunod! Pwede ko ba i-deny itong pangyayaring ito? Ano, magsama-sama kayo lahat. Kasama si Marlo, Leche. Balibagin yung mukha ni Marlo. Parang PS4 lang. Sunod. Mag-cute ka na, Zaki. Yung circle na lang mag-a-adjust. Yan, maglaro ka na lang sa bahay ng mga... Kesa magpakatanga tayo. Buti na lang nilagay mo yung halo sa ulo nila. Walang respawn ng totoong buhay, okay? At panghuli, from Oliver. Ito na naman, may lupi. Sige, lo-fi. Ito pala ginagawa. Ba't saktong-sakto lahat? Op! Ito ba nung binalik niya? Parang walang... Hindi nag-separate. Wow! Wow! Ang satisfying tignan. Gumagawa siya ng Exodia. Kaya pala maalat ang lumpia. Kita ko sa comment, ang dami nag-iinarte dito. Kuya, kadiri naman. Pero nung kasagsagan ng lumpia, nagpo-post sa mga lumpia sa internet, nakikiride ka lang din. Marahimik ka dyan, ate mo, niluluto naman yan. Tsaka di ba, naghuhugas muna sila ng kamay. Kahit naman sa mga professional chef, sa mga restaurant, ganun din, naghuhugas muna ng kamay. Tapos na agad, 1 minuto lang. Kailangan ko pa na 1 pa minuto. Yan, yun ako yung nasa gilid. Ako yung batugan sa trabaho eh. Manonood lang ako ng manga sa app. O Mobile Legends. Tunay na gamer. Nung dati kong tinitirhan, natapan namin may tokwahan eh. Mas marami pa dito itsura. Talagang nakabaladra, nakabukas. Mas mga macho. Nagtatrabaho doon yung kausap ko. Kakatok lang ako sa gate. Kaya, bibigyan ko 5 piso. Pabili po ng tokwa. Nandali lang bata. Tapos pa-plastikin na nila. Kukunin lang nila yung nakalagay doon na tabo. Doon sa parang balde. Lalagay lang doon ng hilaw na tokwa. Kasi yun yung papaluto sa nanay ko. Bago ko panoorin yun na 10 beses pa. Doon natin tapos yung mga manlalaro, mga pinakita nyo. Medyo nasaktan ako, medyo hindi. Pero maraming salamat sa mga binigay nyo. Pagpatuloy nyo ang kakansiran nyo sa gaming community. Magaling, maigi, yung tunay na manlalarong gamer. Trust nyo. Pero wag kang iyaki pag ikaw na Hunter Rasto. So, huwag nyo natin like, share sa mga manlalaro nyong friends. Para maglaro pa tayo ng mga gaming dito sa channel. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Paulol out!